to myself, what a wonderful world. So, hi mga Indayshies! Good afternoon! Welcome back sa aking channel. So, Mami Christine here. As promised, di ba, sinabi ko nga dun sa previous vlog ko, ipapakita ko sa inyo yung mga nabili namin. By the way, nabili ko sila sa Mariwasa and sa Watsons. Tapos, Watsons. Sa Wilcon. Ayan, okay. And then, interesado kayong bumili, go buy. Meron din akong nabili sa Shopee. Ayan, so papakita ko sa inyo din. Let's get started. So, unahin ko sa inyo, nabili namin sa Mariwasa. So, ayan. So, itong doorknob na to, ayan, ito yung ilalagay dun sa pinaka-front door. Ayan, so hindi siya yung knob na ganun. Para siyang, bakal siya, barrel ba tawag doon? Basta yung ginaganon siya. And next one is, ayan. So, etong doorknob na to, sa ano naman ilalagay ito? Sa kwarto namin. Ang color nito is, may pagka-brass. Brass ba ang tawag doon? Basta yun, ganyan kulay niya. Nakita niyo ba? Nakita ba nila? Yan. Okay. Doorknob number 3. Ayan. Ito naman, ilalagay ito sa bathroom. Ganitong mga kulay lahat ang pinili ko kasi para elegante. Itong doorknob na to, ito is ilalagay sa back door. Yan. Sadly, ito hindi siya kakulay nito. Magkaiba siya ng color and magkaiba siya ng item number. Yan. So, itong mga doorknob, yung mga doorknob na nauna, kasama ko si Habi bumili. Ito naman, si Habi lang ang bumili nito. Actually, pinicturean pa nga niya ito Ito, para magkaparehas sila. Kaso, hindi ko alam, baka siguro dinampot lang niya or what, hindi nag-ask ng assistance dun sa mga staff ng Mariwasa. Kaya, ito yung nadampot niya, ito yung nabili niya. Well, anyway, ilalagay ko naman to sa back door para hindi siya masyadong kita. Gusto ko kasi sana uniform yung color ng lahat ng mga doorknobs. Kaya lang, yun nga lang, ito. Pero anyway, okay lang. At least may doorknob. Tapos, yung sa bathroom, ito naman yung nabili namin. So, ayan. Ito yung bidet. Yung kulay niya. Ayan. So, bidet, kasi minsan, para hindi ka na magtatabo, hindi ka na aabot ng tabo sa balde, yun, di ba? Tamad lang ang peg, ganyan. So, hose-hose na lang, ganyan. Pindot-pindot na lang para lumbas yung tubig. So, ito yung bidet. Kulay puti. Sa kakaangat na tayo, mga Indayshies, bumili din kami ng tissue holder. Yan. So, natuto na kami mag-tissue. Kasi ngayon lang kami naging umangat sa buhay. Hindi, charot lang. Yan. So, tissue holder, yung pinaka-highlight. Bumili din kami ng shower. Yan. Sabi ko kasi, gusto ko pag nagkaroon ako ng sariling banyo, may shower siya. Yan. So, ito yung telephone shower ang tawag nila dito. Yan. So, yan siya. And, yung binili naman namin sa Wilcon, ito lang naman yun. Mga gripo lang siya. Hindi naman siya ganun kaano. Ito, pang mayaman na gripo na din. De, joke lang. Ayan. Ayan, gripo, dalawa. Isa sa CR at saka isa sa lababo. Ito hindi namin binili. Padala to. So, ito double lock. Extra yan. Siyempre, para safe tayo, diba? Para kahit ang buksan yung doorknob, may double lock pa rin sa loob. Yan. Ito, sobrang ganda nito. Yung mga ilaw, ayan. LED light siya. Tricolor to. Papakita ko sa inyo pagka nakabit na dun sa mga kwarto or kahit sa isa sa mga kwarto, pag nakabit na siya, kung gano'n siya kaganda. Tsaka kung ano yung mood niya. Yung mga... ito pala nakalagay dito. So, daylight, warm white, at saka cool white. Yan. So, yun yung mga kulay niya. So, eto, dalawa to, para to sa sala and dining. Itong mga maliliit na to, tatlo to, para sa mga bedroom. So, sa room 1, room 2, room 3. Ayan. So, maliit yan. Ano din siya,
Tricolor din siya. LED light, 8 watts. Ito, 14 watts. Yan, so dalawa siya, ganyan. Yan, so excited na ako makita kung gaano siya kaganda. In-order namin sa Shopee. Sa ano to sa bathroom to actually. Ngayon ko lang siya bubuksan. Siguro mga ilang days na to nandito. 4 days na siguro. So, nabuksan ko na siya. So, eto yon. Mga ano to, mga lagayan. Yung mga lagayan ng mga anik. Lagayan ng shampoo, lagayan ng sabon, lagayan ng kung ano yung mga patong-patong, ipapatong mo siya. Sa bathroom naman to. Kasi nga, maliit lang yung bathroom namin. So, hindi siya pwedeng lagyan ng mga cabinet, ganyan, or what. Kaya, nakalagay, kumbaga parang lahat ng ilalagay namin na mga accessories doon is nakamount lahat sa wall. Kasi nga, maliit lang siya sobra. Ayan. Ay, okay. So, medyo mukhang matibay naman siya. Wow. Actually, dun sa seller na binilihan ko nito, pangalawang beses ko nang umorder sa kanya. Yan. So, papakita ko yung picture dito. Yung picture niya sa Shopee. Papakita ko sa inyo. Ito, ganun din. Mga lagayan ng patungan ng shampoo. Tsaka, may sabitan siya ng mga yung loofah, scrub, ganyan, or towel. Pwede rin. Na maliliit lang. Yan, ganyan siya. Papakita ko din sa inyo pag naka-assemble na. Yan. So, ang ganda, diba? Mukhang matibay naman. Stylish. Yan siya. Ito yung mga hook, tingnan nyo, mga Indayshies. Yan. So, yan yung mga sabitan niya, ganyan. Tapos, pwede siyang dito, yung towel. Ganun. Ever since nagkaroon ng quarantine or yung lockdown, itong dahil nga dito sa COVID na to, hindi kami talaga nagpunta ng mall or what. Grocery lang, ganyan. Para dun sa mga essentials lang. Sa Shopee lang talaga kami online shopping lang talaga. Kasi nga, para safe tayong lahat, bawal lumabas, sabi nga ni Kim Chu. Yun yung mga nabili namin na mga home essentials. Ayan, so yung mga home accessories namin na ilalagay sa bahay. So, ngayon, nasa 80% na. So, hopefully, by this week, matapos na talaga siya. As in, tapos na. Or hindi naman tapos na tapos. Pero, yung loob ng bahay is kumpleto na siya. Yan, okay. So, papakita ko ulit din sa inyo. Ayan, update ko kayo kung ano yung mga nabago, kung ano yung improvement, kung ano yung mga dadagdag, ganyan, doon sa aming bahay. Yun lang mga Indayshies. Yun lang yung video natin for today. So, abangan ninyo ako sa susunod na video. Ayan, pakita ko sa inyo yung update ng construction and renovation ng aming bahay. Ayan, so, bye-bye!